Ano kayo, naliligaw? Nandito kami ngayon sa Barangay Lawaan. Galing kami ng Barangay Tarusan na miesta, pero walang takgas. Munini nga diyo. Indukso na ito kagabi. Welcome back mga Kachapsoy, at ngayon ay pauwi na kami galing sa pista dito sa Barangay Tarusan. Ayan mga Kachapsoy. Aray ko, ano ba yan? Umpisa na ang pagsubok namin pinagdaraanan. Ayan oh, dyan kami nagdaan. Mga Kachapsoy. Ang tawag dyan, pasakay. Yung, ano yun? Yung nasa kalsada katapos may dumaan. Sabihin mo, pasakay. Ayan. Barinig kita sa mukha eh. Sindo mamara, maglagayan mga siki. So yun mga mamara. Hindi na kami ngayon mamara. LOL! Dahil pares na kaming mga mabasa. Pares kaming naliligo ng putik. Si Chapsoy, yung paang putik. No. Chapsoy, harap ka dito, Chapsoy. Sa vlog sa klase din, sa buray sila, Chapsoy siya nga aran nira. Ito na, kapanaw na lahat si Ipman sa Chapsoy. So nira si ton nira kay G, maghimong sa nat vlog anato ko anin ton. So yun mga kaugok. Mga ugok ngayon ang kanra. Munini nga diyo. Indukso na ito kagabi. Naligaw kami sa Encantadja. Hindi po kami naliligaw sa Encantadja, sadyang pinuntahan lang namin ang kapamakan nga. Pinuntahan namin yung maraming pagsubok. Hinanap namin yung mga brilyante pero wala talaga dito. Ya dito ginlukso na ito kagabi ano? Dilaksan lok, sumao na yung dihan. Oh, pamara ka na! Wow! Na ano kayo, naliligaw? Nandito kami ngayon sa Barangay Lawaan. Galing kami ng Barangay Tarusan na miesta, pero walang takgas. Balik eh. Ang layo. Lupaypay TV, ang puro vlog ka ng Lupaypay. Persong kaganahan. So yan mga Kachapsoy, naliligaw na sila. Yan o, tingnan mo nga yan o. Para kang tasabak sa kuhan, hyping jack. Ay, job, ano ito? Huwag na lang, dito lang tayo. Yun mga Kachapsoy. Narating rin namin ang tunay na landas. Hoy, mamara ka na! Pati ikaw. Yun, nagdadalagan si Carlo. Nandito na kami. Ay, salamat. Nakarating rin. Ginagawa mo! O sinita. Arigato. Nandito na kami ngayon sa Barangay Lawaan. At ayan si Kuya. Salamat Kuya sa pagpapabili ng scooter namin. Andito ang isang mamara. Ayan. Maghinsawan muna kami. Grabe yung pinagdaanan namin pagsubok sa buhay. Ayan.
Oh, ayan sila. Ayan oh. Yay. Grabe yung pinagdaanan namin sa buhay. Ayan oh. Oh, basa pa ako. Dito ko, didikit sa unahan kay ano. Oh, diyan kami dumaan sa gitna ng sa gitna ng kaguba. Hindi, sa gitna ng Pasakay. Sa gitna ng palayan kami dumaan, no. Nasa kabilang ibayo yung Barangay Tarusan at ito naman dito ang ito dito. Papunta ito sa barangay nila, Barangay Lawaan. At lang kami dito, nakibilin. Ano ba nakibilin sa Bisaya? Sa Tagalog? Basta nagpabilin lang kami dito ng scooter. Ayan. Iniwan? Hindi nasaktan. Ayan, nakiiwan kami ng aming scooter. Dahil kami mamarana. Oh, hawakin mo. Kuya ya, hawakin mo. Kaya ako man. Lubat na ako. Ayan o, kasi Maestro Waray. Ang putik. Si Chapsuy. Nahulog kasi yan. Nahulog sa maling tao. Sige. Patak jacket, hala. Buti dyan naman ang isog ng nanay ko. A few moments later. Grabe yung pinagdaanan namin para lang makapamiesta. Tapos sa bandang huli, wala kaming takgas. Ang konsuelo lang namin, nakasayaw. Nandito na kami sa Barangay Lawaan at maghanap kami ng lawa. LOL! Hahanapin namin si Spider-Man. Dahil dito nakatira si Spider-Man, hanapin na natin ang kanyang bahay. Opo. Father. Amen. Ayan yung Lawaan Elementary School, oh. Maganda. Ayan, ito yung simbahan ng Barangay Lawaan, oh. Ayan. Siguro ang ride naman kasi. Hi, Nining. Hi sa naman mga kayo, vlog. Ayan. sa mga kachapsoy. Ayan. Oh, tika to sa buka. Di rin nga din again natin. Ayan, naligaw kami, oh, na wrong turn. Dito yung daan. Hi mga mamara. Sana mamara ka rin katulad ko. LOL! Ito yung auditorium nila. Ayan, grabe talaga yung pinagdaanan namin. Simentado na yung yung dating hindi simentado. Ayan, namista din yan, nanakdas yan. Nakita mo may plastic, takgas na yun. Ayan, malapit na tayo sa Sigad.
Hindi pa sa barangay namin. Ayan mga kachapsoy, thank you for watching. That's all. Keep subscribing and following my Facebook and YouTube channel, Maestro Waray. Thank you.